Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ten iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigatyo amin nga sa nga pada papagayam. Manding po dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kaya ito iti paghahim nyo ni Manong nyo ang Nemi Ruiz. Kumapkablawag iti nembag nga bigat, nembag nga oras, nembag nga aldaw kata kaya amin nga sa nga pada. Kaya pakishare ti programa tayo, share. Kaya papaghahim padaanan nyo, magasaritahan ni Alvin nga napoluan. Ti aggaagaw. Sinot aggaagaw. Anya, una sinot inagaw na. Padaanan nyo papaghahim. Sa gudayang nortisurat ti pagkasaritaan ni paghayam tayo nga Alvin nga napoluan iti ti aggaagaw. Dear Manong Nemi, may saklang Manong Nemi nga family driver. Nanumo. Hindi kat nakahayrak iti tricycle, nagpali naka-tricycle driver. Ngapot nagrigat mo't Manong Nemi iti pampasadaan, nangrunag ita adu dagiti tricycle, Manong Nemi, dapat gapo na nuwapi nga nagsapulak di sa bali nga trabaho. Nga bayatan Manong Nemi nga paspasada ken nakakita iti placard, iti may isang gate nga wanted family driver. Napanak nag-aplikar Manong Nemi kat siyempre naalak. Nasingpet dagiti nagbaling nga amok agasawa ken duwa nga anak nga dada pa lang iti elementarya. Talamidek Manong Nemi umuna nga i-drive back dagiti duwa nga anak nga mapan iti pagadalan. Sa konto sublian Manong Nemi dagiti agasawa nga i-drive back ida nga mapan iti opisina da uno ti sang gabasit nga negosyo da sang gabasit ko naktabasit ko na damat. Sakto agurura iti oras no anyat pangibaunan da kanyak. No dumano na Manong Nemi iti oras nga papangkupan ng sundo kadag ito bing papangkuntumatin sundo ni da kat may santo nga lugar iti pangaldawan dagiti sang kapamilya pangaldawan mi ko nakta makasango ak medita nga mangan Manong. As tamat man ang tirabi, Manong Nemi, ti malam. Aging ka, Manong Nemi, nga dimteng, ti biyag ko ti may sa nga babae, nga na magpitig ti pusok. Oray na may sakla nga driver, Manong Nemi, kat adamat karbingak nga agaram. Tsaka tamat pakabasulan, Manong Nemi, no gayatak iti may sang mahup opisina. Uwan Manong, asadeg, iti pangopisinaan, dagiti amok, ti bisina,
da Marites. Ngabati na minsan manong nemi nga gururayak ti awag. Ti pangibaunan kanyak da sir ni ma'am ken ti oras sa papangkupan ng sundo kanagit ti anak da. Agur-uray sakit tilugan na. Napangkoy na sitgan. Hello miss. Ano sabon mo tilugan? Adalugan ko ho. Hindi kutse. Kutsem? Kutse da boss. Driver lang, family driver. Mabaling ka tingarot itulot na, please. At ang amin nalipatak sa dibalay eh. At ang palang detalyer di kutsek. O basta, kanamin nga perdi. Diyak ba namin makagatangin sa bali at ang narigat ti pa nagbiag, basit lang ti sweldo. Sige, mabiglang nga rin nakalan di kutsek. Manong name dito'y kami nga nagamamukin ni Marites. Imbaga kang kuwana nga high school graduate akla ang manong name nagsusuro ka nagmaneho, nagbali na kay tricycle driver, kang nagbali nga family driver. Idinto tayo suna manong name namamuk nagadag kita naganak kang kuwana. Gagangay lang ti baleda. Sakit limada nga kaabsat kat ni Marites manong name ti inauna. Iso kano iti mangtultulong kadagiti parents da, kadagiti kakamsat na. Sumit lang marigatan. At nga makaalat ti bukod na kan napinda sa kutsi at marigrigat dalaeng. Bagat na nakapag-reduar ka nakapag-turpus ko nakidi. Nga adan trabaho na. Kastoy manong nami tinang rugyan iti panagam-amumi kan iti kinaklos mi kini Marites. Aging ka manong naming daton ko't panagayat ko kinkuana. Alvin, amom, nasingpat ka. Panagkunak na pudno ka ang gayat. Iso na lang tang. Taan niya. Nagpadpado talagang marigrigat. Dadagat pag-ibasaram. Gabot ang marigrigat Gabot na may saklang ang family driver? Siguro, saka nga tamat-tamas daon, ibagak nga, agsapsapo laki ti lalaki nga, maka, mangitag-ay kanyak, mangilungaw ka na kami. May sabak nang? Yeah. Sayang ta sana ka bagnang. Tila mabalin ko'y panakkel nga pagbagnangak kat dato'y pusok nga gayat. Ngayon sana ka mapukahon tinamnama, Marites. Iba't patig ka. Siksikan tulang, tibabay tibiyag ko. Kabot sikati mo nang hinayat ko. You're my first love. Manong name amok nga talaga nga idi ka dadamot panagayat ni Marites kanya. Ngayon da dya, saan nga siya ti sapsapulan na. Awan kanyak pa nung name iti kalidad nga sapsapulan na. Nga madamat iti kondaway manong name nga awisak. Kat siyempre day off ko, day off namat. Awisak, kat sumurot mo't gano. Pamaga magpaspasyal, kibin kami, akbayak. Kasla dati adan nagkinawatan mi. On na tayo, di ba? Ha? On na tayo. Abay mo na kosta ko na. Siyempre, saan ka na sumurot ka nga? Di paritan na ko mga akbayan ka, o nakibinin ka. Nasandan nga on. I love you, Marites. Abay, hindi mo ibagang I love you too. I love you to kanya. Sige. I love you too. Mapilpilit kan sangwit. No. Apo kad naarakop ko manong. Isopay lang mo muna nga panaka-agak ko karag di bibig na. Nga magkaputad da kami di public place. Manong name saan una nga napaot. Ta kababayin mo. At ang tugon daway ko na. Ngayon di may sa karabi. Manong name nagpakada. Karag iti amok nga nakagpasyar. Ta stay anak na rod. Napang ko pinasyar manong name ni Marites. Nakakutse agad, tapos ipalubos damit nga. Usarek manong name ni kutse. Yung damat na danon ko nakakutse manong. At ay mo nung siya.
Inuroray ko anong Nemi. Maging ka nagpakadan. Makikita ka ta, nakalukat ti tawad. Nagpakadan manong Nemi, simre kakbat itinaladan ket nakita tak ni Marites. Oh, Alvin! Nagam sa nga ilim. Agaw abidan ni Brando. Iso ka dito kung kunam nga, Alvin? Iso. Partner, pare, pasensya ka na. Kayat na, ni Marites ngimitis ka. Ha? Ang peso ka natin baga na, Marites? Palubusan talang ni Brando kada papananakan nung conference, late business meeting na. Nung sobrang kakit pagsalitaan natin amin. Okay, Brando, bye. Okay, bye, good night. Manong Nemi, iti mismo sang wanak nga nagkan ni Brando dagiti bibig ni Marites. Ang sakit naman. Sa anak ko maidin sumrek, Manong Nemi, ng simrek, kakitap na makapagsalita ka mga nasyaan. Ano iti kita sa wanda ito, Marites? Ngayon lalo yung pabuhihan niya. Nagkikita ka rin tinaramid ni Brando. Siguro talagang impakita na kayo ka. Tapos no, sana kung nga marigatan pa nga mga iba ka. Alvin nga, saan nga siya? No, dikat ni Brando. Ay, sakit naman. Nakasakit, Marites. Ang sakit. Amok, kan batsik ang talaga nga nasakit. Alvin, naskan nga awatom ti kinapuno. Imbagagmat kang kaidi. Nga awan kang katisap sa pulet. Apin nga rin nga naklunak. Mapilit ka eh. Kahit kasla napilitan naklang nga nang sungbat kang ka, ngam kinapudno na kat talaga nga ororaik tikas kinibrando. Nagawa mo kami kinibrando ti may sa party. Bali namin duitan ko may nakpasyaren. Nginaklon kumitan di pa nagkayat na. Awantan, kat ni Brando ita, tiyagdama. I'm sorry, Alvin. Amo ka nasakit. Amo ka kaguranak. I'm sorry. Mawatan na ko ma. Magkakamat kang kaidin kat isap sa bulag kit mangilong aw ka na kami. Tapay. Bak nang kati ni Brando? Kinapod no na agkasapulang kamuna ti kwarta. Kat saan nga pa utang? Inted na 20,000 pesos. Kat kayat da tatang kinanang isot ka. Isot bilyek. Businessman ni Brando. Ada business na. Ada bukod na kotse. Sana kaskan ka. Family driver. Gusto nan. Sama nga baga na kita. Gapot na nga masaktarak. Marites. Sorry ha. Idaw-dawat ko. Alvin, sabi ko mata, makasapol kanto iti mas okay nga. Iti siyak. Idaw-dawat ko rita. Ti aga-agaw. Nako naklain yung tinakam ko man. Kabayatan nga nakapaspas-pas ti parang pataray ko ti kotse iman maneho. Ti aga-agaw. Ti ambisyosa. Nasakit ba nung Nemi? Talaga nga nakasaksakit. Super. Nga didaytan kung dawi manong Nemi, bas ko mga agawid ako na para kadi iminom. Nakangig ti sermon kinuunget dagiti amo. Kasi magpetak nga rabi unay manong Nemi naangot nak nimbus nga lalaki nga agat arat. Sa munto ng ulitan tinaramid mo. Alvin, tano ulitan. Masaset lang yung mga alakam sa bali. Boss, pasensya kayo. Nga mitultuloy yun ti magkita sa bali, kasukat ko. Baka hang ko may concentrated drive, kaya dapat dagas sa mapasamak. Kasta ka di? Yung bagman din bagam.
Kasi nun na talagang ipilit mo at agbareho at agmulmular ta panunot mo. Noon niya kami tinapasamak. Inagaw ta ti girlfriend ko, boss. Basta, naagawan na. Aga-agaw. Nalala. No talaga nga di mo mag-concentrate nagtrabaho ka na kami. Mga alak at agos ti kasukat mo. Alvin. Kaya man nakiti medyo napaot nga kadam ka na kami. Nagbalin ka matang nga napatag ka na kami. Napatagkan ka na kita anak mi. Kapag nasaan ka kadakwada. Katsabi ko mo, boss. Tamawatan da ka. Tamawatan da ka. Katsabi ko mo, boss. Tamakasara ka man lang. Nasasiyat nga driver ng iti siya. Ituloy ko kumama nung name dagbarbartek gabuti sakit tinakim ko ng binagbagaan dakdatatang kininanan. Aging nga pinasyar nagtimay sa kasinsin ko anong naming nga nagka-project Taiwan. Kasin, kumusta ti love life mo? So nga rin ti pagkaskastoya kasin, kaputa. Kasi siya tinapasamak. Kasano? Noon at damag mo. Iso, ewan pa damag ko. Diyak pa nagdamdamag. Nadanak ti girlfriend. Mga obisina. Pwede nito may saklang family driver. Kinayat na. Nabisitok, naarakop ko. Ngayon mapagbiit partner. Kasing ko na. Pagbiit kasing. At damatan, nangagaw kang kuwana. Kaya po nga tatap, dekotse ka talaga na nga kukuha na dekotse sa businessman. Gusto dyan. Nakikatakon ng driver. Gusto nga standby. Kaya nanaraw din. Iptulok bulat ang hasta mapaspasama kang kasi. Masapul mi tinayon mi nga agobra iti factory di Taiwan. No kayat mo, i-recommender ka. Ha? Isot may sa karantag dito eh. O may recruit iti kadwami. Sikat mo na nga lakon. Paso, un! Isagana mo di ka sa kasapulan. Passport mo, kanda dumapay. Alis to lang natin talagang ikalikako mo. Kahit nung kasano lang, Carter, agkuyog tan nga mapansa di Taiwan. Kat kasta nga ro tinapasamak manong name. Nagkuyog kami kinikasin ko nga Nelson. Kanitikada ako dito Taiwan, manunemi, nagyamyamanak, itikasinsin ko siyempre, may isa nga factory worker dito Taiwan. Nung dumteng ti day off manunemi, at umat iti mamimit mi. Aging kaya manunemi nga, mailiwak mo ang madaan ti girlfriend manen. Dito nga simbang bay manunemi kaniyak ni Felimar. Padamot lang Ilocano manong name ni Felimar. Domestic helper iso na manong name dito Taiwan. May saka na manong name nga all around. Tagibalay ka na takano pa isang nataingan nga ay aywanan na. Katulong caregiver pa. Di ka karat manigatan? Felimar? Manigatan? Yan siyempre. Kaya ako mga lakti, mga kadwa kang kaya ko nakmatap. Hindi kasi taktakal di sweldo. Sa tagayam. Kumusta naman tibiyag ti pamilya mo sa Pilipinas? Well, sakti bang namnamaan da. Sakti inoon na. Kahit, siyempre, ipatpatulod na kita. Para ti kasapulan da, nayon ti sweldo ni tatang ko arpintero, labantera lang ni nanang ko. Sa barbara nga, no makapagturpos ti college si Adjek nga ni Chun. Pagbasbasay kitsunan. Sa tagayam, di ako mo ornong mo. Adamat or-ornongak. Ang no adornong ko to'y, siyempre, no, ada emergency pagkasapulan da sa Pilipinas, kat sa anak nga makabale, di ornong ko dito, isa di patulod ko. Di awan manong ako di ornong ko. Ay, nagrigat niya. Huwag nga rot, katsigay. Kumusta mo ti pamilyam? Ti asawam, ti anak mo. Baro ak may dito. Man,
Nagsapsabo lang nga ron eh. Barbaryong na makapasa akin ka. Hmm? Saan nga sikat sapsapule, Calvin? Oh, parang nangigkureta na. Nangigmuhan niya. Okan, apay, ada na nga bagat kay Katkas Jay? Ada, family driver ak lagi di isulat mga opisina. Awang kang katsapsapulag ko na. Ngam na nubiyak. Abagbid lang. E di nakasapulin sapsapulan na. Inagaw dumutan kanya. So nagpaspasan na ang magpalangang tama. Barbaring ko na. No adda ka, makaagas ti puso dito'y. Katsika ko ma, ti kahit ko mangagas, iti sugat ti puso. Ini ababa manunemi nga pada o kahit nanubiyak ni Felimar. Wow, manunemi. Naagasan ti puso. Mag-agasan. Tas ala nga basta nanubiyak manunemi. No, day off kami, anong nemi, siyempre, sinarak kami, kalbasan na, pagtungpalan na, ag-check-in kami manong nemi, kat mapasamak, ito saan kumapalarumpeng, mapasamak ka na kami. Virgin manong nemi ni Felimar, anagunod ko, kat kasto ni traksak ko, kat ni Marites ka ta, no isutin niya, nisot nang ipaay ko mati amin-amin na kanya Virgin nga ta? Siguro. Yung baka ni Brando iti nagasat nga nangusat iti kuweba na. E rin tatasyak mati nagasat manong nemi nga nangusat iti kuweba ni Felimar. Nagaragragsakak manong nemi. Kasi lang nagasat nga namin pinsan ti sugat. Dito'y pusok yung palay ti first love ko. Wahin manong. Awahin. May 1, 2, 3, 4, 5 aking ganang inang nga bulan. Nga basta day off mi manong nemi ken ni Felimar ken ag-date kami. Ag-lunch kami sa kam tumapan iti hotel. Wahin iti kuhan manong nemi nang sapul kami ti mabalin mi nga pagyanan nga duwa. Ta mabalin mi manong nemi tag-stay out. Uno saan, ore stay in, no kastang ag-date kami, manon nemi, ket sadya ti papanami, nalaklakang ti kanayon ka mga check-in. Uno saan, manon nemi, no at the time ko, at the oras ko, imbes ko mga breakak iti ag-lunch breakak, ang mga aldaw, mapanak iti kasera mi, kadagdinanon kami, kinaan kami. Parang ganun. Maliplipatak idin manong nemi tinapasama kiti first love ko. Gapo kay ni Felimar. Ngem, nagbigla manong nemi nga 5 miis di Felimar kanya. Saanan nga umumay manong nemi dito'y upupaan mi pagkasiraan. Tawagak manong nemi busy suna. Tinakano mapanawan manong nemi di aywan na. Awang ganon ti time na. Kaya day off mo haron. No day off ko, agparpartay mak. Oh my God. Kakaiso na nga day off mo, agtrabaho ka pa eh. Ngabot ka sa pula ko na eh. Ngem. Inuulbud timbaga na. Ngabot na minsan nga day off ko manong nemi. Awan ti matrabaho ko do agpasyar, idi makitak manong nemi ni Felimar nga ada mga akbay kang kuwan na kada damat arakupan ng lalaki manong nemi ti park. Felimar? Alvin? Ay, sinusuna. Ni Alvin, ti ex ko. Alvin, ni Noel, ti agdamaitan nga boyfriend ko. Siyempre, manong nemi. Kasla masuk tirignak. Kasla sumsumged dagiti matak.
Ngar-ngaryetak, gabot na makapungtutak. Anong nemi? Naulit manin, daddy. Ti aga-agaw. Inagaw mo kanyak tinubyak. Oh, nagsina kayo. Sakbay nga dimteng nga kadibiyag na. Di ba kasta? Pelimar? Alvin, please. Awantan. I'm sorry. Awang king katisap sa puli. Ada ni Noel. Sige. Awang maramid ko. Siguro kat gasat ko at mag-agawan. Gabot ti kaado na kita agagaw. Ken gabot ti kaado na kita ambisyusa. Anong nimi manen kat nasugat manen ti puso. Manong naagasan man idi ngam nagsubli. Nga di naagasan nga sugat kat balbaliw nga nagbaling nga sugat. Balbaliw nga nakariknak ti sakit kan sa balbaliw nga nakariknak ti ut-ut manong. Nagsakit. Nakasaksakit. Ape nga takas to di mapaspasama kanya manong. Ape nga adda iti kas kada iti tao nga gagaw. Uno, saan ka din nga di iti agagaw ti ayan na? Di iti paag-agaw? Takas ano? Halos agpadpara da Marites ka ni Felimar. Dadi nangig ko idi ka ni Marites nga awan kang katisap sa pulet. Kastamat idi ni tinaibaga ni Felimar manong nga awan kanyak tisap sa pulen. Ano tisap sa pulen da? Tikas ka ni Brando nga nangagaw ka ni Marites nga may isang businessman. Tikas ka ni Noel masin ni Noel. Sigun mo't lang ni Marites manong nemi. Nanghato ka ti posisyon ni Noel ti may sa kumpanya kat dakkel ti sweldo. Kas idi ka ni Marites nga ikan ni Brando ti 20,000. 50,000 kanumet iti nagpanagkasapulan ni Felimar manong nemi nga intulong na tadda ka no na disgrasya kapsat na. Apay kasang nasak ng ibagaan na. Kabailak ba da? Ado matindor nung ko ha? Tamo na siguro kit awang kwarta kakas dyan. Manong nemi saan kon nga inuray pa nga nalpas ti kontratak. Nagawid ako niti Pilipinas. Yung pambarko manong nemi nga adda na tayo. Nang ipamuspusan ak, iti pamuspusan dap no maprobaran iti panagbakasyon ko. Nga ka mo pa yung nagsubliak pa yung manong nemi. Nagigdot manong nemi datatang kininanang kini kakabsat ko di ba pasangpad na. Oh, Alvin, anak. Di man lang namnamain nga dakan. Tang nang awantim. Awaling ko kabuta. Naikatakit trabaho. Naikat ka o nagikat ka? Nagikatak ko naman lang. Pianya man nga rason. Amog no aping rason no aping madayo ka, tap no padasam tigasat mo, tibalas yung tao, kaya tap no alisto ka makalipat, itinapasama kang ka. Baka kat kasto naman itinapasama kang ka sa Taiwan, baka dahil girlfriend mo dyan, madama na nangagaw. Correct ka dyan, tang. Lapi nga ta, aming manubim kita, agawon da. Lapi nga ta. mo. Agpapadamat kami nga klase nga babae itinakarik-nak ti ayatang. Agpapada da amin nga mangibaga nga awan kanyak ti sapsapulin da. Hindi man istangal daw manong nemi bayat panagsapsapul ko ti trabaho. Uwain. Kayak ba't? Orek subliak man nina kas driver. Do family driver man rin. Wano na personal driver. Diyan nagagagara manong nemi nga nakitak ni Marites. Inasadgak.
Marites? Alvin? Yeah. Alvin, nagdakal na nagbaliwan ma. Nagbaliwan nga niya. Ang gusto di bagay mo di. Limok mo ka nga, pimudaw nga, kay muwapo. Nga sila, abi na si tanda, nanginataran luma. Wan. Ginatang mo di Taiwan nito. Kan, sabay yung kwentas mo, hindi kitawan. Ang napatasak mo tinag-abroad. Nag-abroad ka? Di Taiwan. Basta gayam. Kaya napitas biyag mo ita na. Ada mas basit orlong ko. Nagsapsapol at trabaho. Anong trabaho ti kahit mo? Di may bagay kanya ka. Gubraki dito faktorya sa Jaya, Taiwan. Nagsubliak ti ka ng panagbanehok di. Malin, ay, Jay, kumpanya nga pagtatrabaho at kasapulang kam di driver. Company driver? Oin. Ano ti manehok? Van. I-recommenda na mga ron? Sure. Apakit din nga saan? Papa namon, nagkawid ako man. Check nga eh. Awan, nagkahit mo. Inta, agmerienda? Nutoy. Nutoy kahit mo. Siyempre, di special. Because you're special. Manong naming kasla sa balitan tilangan ni Marites. Adala amin pagilasinag kang kuana eh. Asla bimakit nga kasla madlaw ko nga natay trying natay ikarkarigatan na tagbalin nga sila napintas. Napintas pa lang. Presko pa lang. Matano kumaikang kat napintas pa na kay yelo na. Ilado ang mabalim pa lang nga sigangan. Manong nami kamayatan nga mangmangan kami, may merienda kami. Naray-ray kit mata na manong. Kada ko nakikarigatan na to umisem. Ikarigatan na tagpapakyut. Nga slag papaharem. Kumusta ka kini Brando? Awan na jay. Nabay. Amay. Nalado ni dunok talak nga. Fake mat kayam. Ano nga fake? Fake nga businessman. Nangabak lang kami iti huweteng. Isuad na intanda kanya ka 20,000. Napiyan mo ka talaga baknang. Driver matlagay makaskeng ka. Kaya lang, medyo nalalay ngagdaldala. Sa kwarta na nga eh. Kas kanyak mitlang ang driver? Yung naladawan hindi madugtalak ti amin. Netid ko hindi kinabirhen ko keng kuha na. Naglibin kami pa yun. Tatyan mo, hindi ka talagang ison. Nakabayatan ang pala kwarta na. Kasi nagtali na ito pa nagpamarang na. Ganyan nga nagtuktalak. Gasya man lagayam. Hindi tayo bagana nga bayadak ka nung dagit indid ko keng kuha na. Pagkalak nga rin pagbayad ko. Awag ko na kwartahan ng katnebos ka nung gapukan niya. Gabuti pa panag-dedate me, panag-check-in me. Kan gapukan na kita nangiintad na kanya. Kailangan nga rin napasama kin. Siyempre, insin ako na. Kalagsapsapol ka manin. Itikas ka ni Brando. Nga manglimlim mo. Abay, nasusurak ka din nga linipan? Sa bagay, sa anak nga may kari. Sa ano kung nga may kari, Alvin?
Kanapod no na malaksid ka ni Brando at dape si Maruno nga nagpamarangamak nang pudno abak nang in live-in na nga nagbalinakmat nga pantsigbag na no kasta nga mabarte. Hadaan ti asawa. Kanya? Nagbali na kakabit. Dahil tadamat amin na kasapulan ti pamilya. Ngayon no kasta may nakdanunan ni apartment. Kabilan na. Naging nga, ti mismo na asawa na trimaot. Nagbubal kami ti asawa na. Hingga na dyan. Pinanawa ko. Nag-awid ako ni sidong ti pamilya. Pero nasaan ka na ikatrabaho? Dito ulit pagpindasan na, nagtali na edak si trabaho. Kat kung stamat ti pamilya, dagit anak kaapsat mo. Hanggang nakaradwar ni Junior, nakasigog. Iso din siya, nag-asawang din na oras. Awan din nagbaling ka rin kaapsat ko. Kahit kung ngagtalnamat ng tibiyak ko. Kahit kung masarakan ti lalaki nga talaga nga mga patid kanyak tinapod no. Uri na akong kwartana. Ngayon mabimils kumamit lang na ta kwartana. Kasking ka. Nagapot ka abroad saan ka rin at ornong mo. Kaya't na. Gabot at da kanya akong tisap sa pulim. Alvin, sorry. Ngam sala nga data. Ora nga tanog subli ka kas family driver. Ay nahit kamit kahit. Hangkumat nga narigat nga pasublian ti dati nga panagayat ko ka. Manong nemi ting-ting-ting-tik nak. Sa nga tamat dakas manong nemi no. Ikarikatak ba't pasublian ti dati nga panagayat ko kini Marites. Isu ti first love ko manong. Simula kakangarot ba nung naming nga may sa kadag iti company driver iti pagtrabahuan ni Marites. Iti pagpindasan na manong naming okay mati sweldo. Okay mat dagiti benepisyo. Kan sa anak matamarigatan manong naming. No tempo ti day off. Agpasyarak mat manong. Tawagak ni Marites. Uno saan galisot tumawag kanya. Agkita kami. Pumimpintas ka. Kinunak kang kuha natin minsan. Gamot ada rason tapno pumintasak. Ada pagpapinda pa na. Ada papapintasek. Sino? Sino ba? Sino kumapin? Saan nga si ka? Kan, wala si ka. Rumakragsak ka, kumanangganagay ka, gumapgwapo ka, gabot adamat mang pagpagwapo kang kasanggari. Siyak din amin. Sana ko mga awisanin, no? Sana siyak, di ba? Tao mat sa bali. Sumsapulak nga sa bali. Ngimawot masapulak. So, ano sang kapailang nga? Ang sakit naman. Nasakit, di ba? Kaslaking kayo di damo ta. Awang king kati sapulak ko nam. Ay nga nga dito napupuutan, ontan. Yung may dikit biglang dimtang ni Brando tibiyag mo. Sukat nakasigo din. Sabi ko matasantol ko mo ulit. Sabi ko Alvin. Dikit kahit nang sawen, unta manen. Diyak pinangig I love you kang kamanen. Well, alis to lang iba ka. I love you. I love you to Alvin. Nga karidi nga aldaw manong nemi napasamak kada kami ti panagkaraig ka ni Marites. Ng kaslasang kong imasen manong. Asla na imas nga amang manong nemi ni Felimar. Asla hanga may kat iti panunod ko manong nemi nga sa nga siyak ti muna.
Kas lang amin nga may kat ipanunot ko anong nemi nga saan nga sisyak lang. At da imun una. Kas lang napukaw ti respeto, napukaw iti panangilalaken ko ana. Tano siya kumatin muna kat nagtultuloy da ita. Anya lakit ko man haragsak ko. Anya lakit gan kuman nga panangipatag ko. Anya lakit kuman nga panangilalak. Anya lakit kuman nga panangkir ko manong nemi kini Marites. Kaya nasawan manong nemi sa anak nga convince. Sa anak satisfy. No basta nga glove making kami kini Marites. Banag madanadlaw na. Mapilpilit kan sa lang sorry, Marites. Madlaw ko kaslakal na makinanaig iti may sa nga GRO. Sana ka nagbaling nga GRO, Alvin. Duwalaeng gansikat may katlong nga lalaki di biyak ko. Yung baka overuse ka kadakwada. Ha? Baka kang kanayon kay Edi kinibrando. Baka kang kanayon kay Edi. Kada iti adda asawa ng kabit kan ka. Baka tilad nga raramidan na kan ka. Nga talagdan nga. Kasta ka di pangyarigam kanya. Hoy. Kas kumamay sa nga ayam. Nga inagaw da kan nga. Nga dagsublin na ita nga ayam kat. Overusen. Adot perdinan. Saan nga napintasan. So nga napinpinsakit doon bumata nga kundi baro. Basta ka di pangyarigam kanya. I'm sorry. Sigamalat na nga namin. Sana ka rin ka ba ilang tulungan? Tapos nagkastakit, agsubliak ini dati. Mabalin, tulungan ka. Ngayon kasano ti manang tulong ko kayo ka? Kasano mareforma ka? Agreforma ka. Pasublik ti dati pintas ko. Pasublik ti dati nga imas ko. Tanaimas ka kanila dati. Nag-imas ka ko na hindi ni Brando. Ngayon Jack Pay, naibagakin ka. Api kami nga di mo ibaga. Gabot na saan ka naimas para kanya. Ibagbagaklakin ka, tipod no, Marites. Iso nga, I'm sorry. I'm very, very sorry. Manong name saan ko sineryoso ni Marites sa nga gapot na nagsinublyanan kami ngam saan ko sineryoso iso na. Taapay ko na. Tapno di kas takit do adan tumanin mga agaw keng kuana, hanak kon nga onay nga basta masaktan. Kitpud no manong. Inarabid na ngagpaiso tinakapag-recover, nagreforma. Ore gastusan nan manon nemit amin na gastusan na tapno lang agsubli ti data kinapintas na. Nagpa-facial. Kada dumapay nga nararamid na nagusar kada kiti sabon nga nagpasubli ti kinakinis ti pamakina. Kada subsublin nga peso. Kada makadla kaya. Ngayon saan ko nga sineryoso. Tapara kanya ore no mareforma tilangana. Ngayon ti ugali na ngay. Mareforma nga tak. Kaya di nagsublima ng ti dati akin napintas na manong nemi kat arakan manin adik na lalaki. E di nakakita manong nemi ti bak na nga ti kotse ka. Ore at asawa na ne. Goodbye ko na naman kanya. Marites. I'm sorry Alvin. At naman nangagaw kag kakanyak. Ken thank you ha. Sikat di ka po nanuape nga na reforma tilangak. Ket gabuken ka, napintasak manin, isot ka po na nga dumanin di kiti mayat kanyak. Nga awan kanyak, hindi adda kadakwada. Yeah. Sa bagay, sana ka masaktan unay. Gabutasan ka nga sineryoso. Sabi ko Marites, santo ko man ngagsabat pa iti dahalanta. Saan ko man.
Inwagsik manin na pinanunot dayta manon nemi kalpasan laing itinam nga bulan nikit nakiktutak. Ili adamang dalapos ka na kamo. Aray, sorry. Alvin? Felimar? Kinakadlangan niya. Takay dilit tinubong, di ba? Oin, expectara ka din makita kang madalapos ka dito mall? Nakalawalaw tidalan, no? Apikit din na dalapos na. Kasi ano ka nakatingting nga ka, siyak mo sa bali matitalalyaw. At nakaduam? Awan. Katsika. Awan. Agawid ako mga nasa papay. Nung di kami agawid, dito'y tapay lang. Di nakadawisan. Anak pa ng merienda. Abay, katawa ka. Abay, katawa ka. Awan. Sige. Jai, dag merienda sa Jai. Oh, kumusta ka mat ka ni Noel? Ni Noel Marquez? Haan ah? Isukat ka rin di, na maamom sa Jai nangagaw kay kanyak sa Jai Taiwan. Ah, awanin. Abay. Di mo ko na nga nagpamarang lang. Nga nangi, dakil ti sweldo na. Haman ka nagpamarang, tandala ka ng dakil ti sweldo na. Pindas ti posisyon ng ti kumpanya di Taiwan. Ngayon sa amad lang sisyak ti babae ti biyag na eh. Aging ano ko na nakaanos. Di na ako makahit, hindi nga agsina kami. Takatakayat na itultuloy mi lahat at relasyon mi. Tada schedule mi. Adamat schedule da sa Bali. Imagine, ore kam latalo. Kaya nakatalaga na lalaki niya. Ang tamap-map na. Kaya kastamat na kini babae. Kasi ka, kumusta ka? Kumusta love life mo? So, pagkatawaan. At dahil dinubiyak dito'y Pilipinas sakbay nga nagpataywanak nga da nangagaw kayong kuha na kanya. Nga naandaanak met iti live-in partner sa Taiwan nga inagaw daw at nga isudayta. Nga sika. Ito ba nagsublik dito Pilipinas dahil yung first love ko ngayon mo nga nubiyak. Nagsinublianan kami. Ngayon saan ko sinisiuso? Gapukan niya ka nagsublik kinapintas na. Eh, hindi napintas mo nin. Dapat manin nangagaw kayong kuha na kanya. After 6 months, nakita ka man. Okay naman lang niya. Kasla saan nga peso. Yung pudno. Kapot na nakikita ta. Kanagmimirian dada ita. Kanamum ka din nga. Kasla nagsubliti dati harik na keng Calvin. Ay, wag na. Diyakon kayat. Tiana. Diyakon kayat nagsinublianan ta. Taamangan no dan tumanin mga agaw keng kakaniyak. Diyakon kayat ti masaktan. Awan nun ti makaagaw kanyak kan ka. Awan no sino. Nakalaklakang asawa na ita, Pelimar. Ngayon nakaikad din ako. Saan ko nga sublian pa eh. Ti tao nga, nang sugat iti puso. Ta sigurado nga ulitan na. Ado, hindi nga panangal-aluko ni Feli Martiriknak, manunemi, lapsak text sa ukit, isupayan ad mismo ti mangawis kanyak, isupayan ti mismo nga mangitaya ti bagina. Di mo ka di kailiw, di kong kunana. Yung saan kun nga kailiw manong. Kaya tama na. Aging ga manong nemi nga dimteng ni Princess Idibiyag ko. Uwain manong nemi. Gabato siya, may sa company driver, hindi pa nagipatulod ko, panagitulod ko, karagitinaskin nga i-drive back, sakto man na nagsubli, manong nemi. Sinardengak, ti may sa nga babae, nga mangururay sakit, ti pa, pagluganan na, kit agmatuon. Sinardengak, nukot ko titawa. Miss, umikan. Hanggang puting kanyak, nasigbatak.
Dito sa ngo. Oh my God. Naamo ka princess tinagan na manong. Napanggayo gayam imatanda ritiya. Birthday party manong nimi nga napasamak idirabi imyan. Naladaw nga nakariing. Iso nga naladaw nga nagura itilugan. Pag nitulod takarot ken ka. E baga naman nung name iti balay dahin tulod ko. Kaya ngailangan balay manong name na amok ti amak ininana. Ay anak ko. Ala, nagpidas man tayong itulod ken ka. Sino? Ni Sir Alvin. Saan nakawagan di Sir Alvin? Masak lang company driver. Sir, tata, nana, kumusta kayo? Ay, gusto kami, sir. Gamang kami ti panang itulod mo ka na ito, anak me. Nadimting dito nga na siya at ti kasasaad na. Saan nakawagan di Sir Ken? Saan nakawagan di Sir, tata, nana? Alvin ko na yung latang kanya. Tani, baka dumtang tutigon daway nga umay kagpasyar dito eh. E di mapang kumasyaran man name ni Princess. Kompromimat at mabaling kong itad kang kuha na. Prutas. 3 apples. Gaman na Carmi. Alvin, sobre ka. Tang, nang. Ada ni Alvin. Ay, Alvin, bala, kada ka. Kasta ko nakata ka iditatang badan tumay sa karabing umayak. Ramanan nyo na ito eh. Ano data? Mapulutan. Kat babalin nyo matapulutanan. Babalin pa nga sidain. Mukhang kape ng angkit. Kita luto pa lang ni Nana pati pangrabi. Hindi kita ikakamsat ni Princess sakit madamadang agas assignment. Kanada pa para uminom kayo? Ala, kita pa sa remote, ano adda? Ngam no adda pa, pagatang mo akit inaggumatang. Talo nga kahapsat manong namin the Princess. Duwa nga lalaki di kiti adyan na. Agsapsapol manong namin ni Princess is trabaho. High school graduate lang yung suna. No kayat mo, sa pulang ka. Waitress, kayat mo? Apakit din saan? O na sales lady. Napapinta sa akin na sales lady. Pam, tayo si ti kumpanya pagtrabaho at adun sa ti department store. Salut-sudat to mo, sino kasapulan ti sales lady. Nato boyfriend man? Diyak pa inadaan ti boyfriend. Moto mo ka din. 19. Di ka pinadaan ti boyfriend. Hampay. Agar-aram na doon. Diyak kami naalat cellphone number mo eh. Tayo di ko mapalangin baga kang I love you. Nakamay kari kang Calvin. Habi ko masang kamay kari. Company driver ak lang. Halos graduate ak ba at high school. Vocational course lang tinraduar ko. Kalpasan ti high school. Kaya napadasak mo nagtrabaho sa Taiwan, adornong ko. Kaya nung kasunay, nung kasawa ko, nakatamat din pag ipatakder ako, kan patakder ko ako balay. Kasi ka, Princess, di kahit ko ngagbaling nga, rain at ibang unek nga, pagarian. Napudno ka nga takan nga, abi ka din saan? Ipanagnig ko ka. Kumusta naman tante? Naglamasam? Well, siya parang nga nasaktan. Inyustorya ka ni Princess manong name iti nagbalin nga gasat ko ti biyak kinayat. Nagkatkatawa ko nam. Di kita gaagaw. Kita di mo na, first love mo sinubliam, otro inagaw da. Inagaw da. Otro kahit kumamanin dyan may kadotek subling yung jakon kinayat. Ape nga, isublianak pa ilang, nalpasakon. Ape nga bang sapulit sa Bali, nga dati kabaro-baro. Nga si kadata Princess. Alvin, urayim ko mga
maadal ko tiriknak. Okay, sana nga gumanat. Nakasagana nga guray. Indaw dawat ko anong naming at sapi ko ta sa anen nga maagaw pa ni Princess no kas pagarigan ta makapagkinawatan kami. Natulungan kisuna manong naming nga nakastrek iti trabaho ka sales lady. Kahit nung hasta nga rumuaran iti pagtrabahuan na mapangkumutin sunduen. Kahit kabota igarahek met manong naming iti man manihot nga van. Siyempre, commute kam tumaten, dogang kam ti taxi, mapangkampalaw mo nagpaspasyar, sa akong tinutulit sunat sa Jabalayda, aging gasa nga napupuutan manong. Almost 7 months, sipod rinugyak tinagarim kang kuwana, aklo na nanti panagayat ko manong. Katkasla, damok pailaing nga marik na, nga balsen ti may sa nga babahit, arakop ko kang kuwana. Kasladamok pa lang tagayat manong. Uno balbaliw manen. Nga nagrugi ak iti muna. Back to zero ako nada. Kasladamok pa lang nga makaaraman ti bara kad lamuyot ti bibig ti may nga babae. Kasladamok pa lang manong nemi. Nga marakop ti may sakas kini Princess. Ada iding gundawin nga kidawek manong nemi ti amin-amin na nga magwingiwing. Aging gaintiyahin kong tikalay sa manong nemi. Kahit ka po, tatalaga, ngipatpatig na, kinipatpatig kumet, nagkalay sa kami, manong nemi kini Princess. Inyawid ko siyempre, sunod ito'y balay. At siyempre, mapangkamatsulat na sumarsarong karaan dya balayda. Kaya sa aming aliplipatan, di tumulong ka na kuwada. Kabayatan ng kasawa kami, ngagtrabaho ng nagpadpada. Manong nemi virgin, siyempre ang atrikuhak ni Princess. Aging nga sakbahay, manong nemi nga nalpas, itim patakdarmi nga basit nga balay, kagangi nga balay, napilangan ta pagyanam mi nga bukbukod, nga babalimin tumit nga patakilen, kan papintasen, nasawanganan nga daw. Impas ngayon ni Alvin Jr. manong nemi. Kalpasan ti talo nga tawen, nga datado idin nga tawen ni Junior, idito ipas nga iti asawak manong nemi ni Jennifer. Nga si maruno pa iti dua nga anak mi manong, naglay nga ganak ni Princess manong. Kahit siyempre nagdali na ti asawa kiti balay nga mga asikaso, ag tagibalay kan kastabat na mga asikaso, kadikiti anak mi. Nagsabalik matin trabaho ko manong nemi saan matin nga driver no tiket nag-opisina matin manong nemi. Tadamat manong nemi di skill nga inak ka inrap-rapin nga binasbasan. Nagsusuruhan ka inadal. Adamatin bukod mi manong nemi nga lugan nga pang pamilya kada personal nga kotsek manong nemi nga para kanyak nga mapansobrek idubisino. Manong nemi kalpasan laeng kadagiti adu nga pan nakasugat ti pusok. Dagiti trials when dagiti panagayat nga nasupapakan iti sugat wano sakit. Dimteng metlaeng ti babae nga naikaringan sagot ni Apo Diyos sa para kanya. Ngawanan ti sa pulag pay manong nemi kini Princess. Awanan ti sa pulag pay di binangon mi nga pamilya. Naragsak ka na ornus. Ngawanan ti sa pulag pay kina Apo Diyos manong nemi laksid iti kang kanayon ng pinang daw-dawat. Nasabi ko ma, tagtultuloy ti panang tarabay na kada kami, sabi ko ma tamaikan mi tinaranya ka masakbayan, dagiti nga upat nga anak mi kini Princess. Manong nemi dati nga rod ti pagkasaritaak, kadnam na maiklaunay, nga kang kanan na patgan ni Apo Diyos, ti kang kanayon mi ikarkarar ken kuana, nga tarabayan na kami, nga dakam nga agasawa, kat may kami tinaranya ka masakbayan, dagiti anak mi, nga dagiti anak mi katam, kang kanayon ko mga nalintag nga dana, ti surutan da. Sabi ko mga tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti patang nga dimngeg, more power to your program, anong and God bless, tuwing ardagya mga pagayam mo, Alvin. Thank you, King Calvin. Thank you, mat kadagiti nagbuya, kas ko nakara kay Annabel Fernandez, thank you. Concepcion Nagalien, nice story, Milagros Ruiz Padilla, nice story. Sa watang ni Annabel Fernandez, Sopa Carmera, na pakundudang, ni Lisa Lial Villanueva,
ni Magno Batugo, Martes Tejada, Chief Netram, Arnel Sambo Sonido, Shirley Marcos Besas, Marites Tejada, ni Macrina Tumaneng Padero, Macrina Tumaneng Padero, ni Marites, ni Emily Larry Sangalang, ni Macrina once again, ni Jerby Disais, Marites, Novelin Ramos, Leonid Estefona, Elena Sonco, ni Josepina Juicy Domingo dita Uma, ni Feli Cancer dita Talingaan, Hebe Madrigal, Juna Tangunan Marquez, Stavatag ni Neva Jean Asuncion, ni Shirley Sean, thank you Shirley Sean, Lita Aguinaldo, ni Evangeline Pinaria Hidalgo, ni Flor Avila Borde, ni Agnes Degaño, ni Abalain Merly Pamit Balesteras, ni Sael Naidas, ni Huawei B. Savado, ni Jeremy, ni Ropita Rasdas, Flor, ni Naida Gamiao, hello Naida Gamiao, regards to Ray, kastawatan kanina dumapay, ni Hanalyn De La Cruz, ni Bebelin Marukin, ni Mami Merlin Ruiz, Sita Delia Matthew Garcia, ni Trilly F.C. Ramos, kay ni Compadre Fernando Jan Bareng, Perlita Glipa Matias, ken amin kayon.